Hey guys, what's up? I'm and today, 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 pag-usapan natin tong pagli-lecture -le ni Kong Marcoleta no, sa representative ng COA. Just basically, lawyer din po. Sa totoo lang, dito matatawa ka na mas alam pa ni Kong Marcoleta ang trabaho ng mismong mismo tagaloob na ng di ba? Diba? Kaya tuloy, mapapaisip tayo, nagtatangatangahan lang ba ang isang taga-COA, isang empleyado ng koa? Or, kakutsaba na ng duwag dat, ng duwag kom, duwag dat. okay, guys, bigyan natin, bigyan ko lang kayo ng isang maikling overview no. So basically, dito sa video clip na to, nila ni Kong Marcoleta, etong taga ko, Okay? Alam mo ko nung part yung may inis ka talaga rito. Hindi mo alam kung nagmama ang maangat. etong taga ko, O totally walang alam which I find it very impossible. Diba? Tara panoorin natin. Hindi mo alam. Sa so pag sinabi mong hindi na-compromise, opinion mo yun eh. Opinion mo. You are not in a position to tell us na hindi na-compromise. Only time will tell. Madam, dito po sabi na sa provision kanina, Mr. Chair, kayo po ang may karapatang gumawa ng isang comprehensive program kung paano isasakatuparan ang pag-audit sang ayon po sa pamantayan ng ating saligang batas. It cannot be delegated to any other agency. Nag-usap na tayo kanina. Yes po. What has been delegated? can no longer be delegated. Yes. That is a principle of law. Yes po. Sa mga abogado po ng nandito, alam po nila 'yan. Eh potestas delegata, non delegare potest. Nagkakaintindihan po tayo. Yes po. So effectively you delegated the idea, the work that you should have been doing in the first place. I cannot blame this committee kasi hindi po nyo in-advise eh. Paano ngayon? Hindi po ba na-compromise yung independence ng Commission on Audit. You, you have to remember, the COA is an independent constitutional commission body. Uh, yes, Mr. Chair. Uh, I believe there is no compromise. Naman you, yun ang palagay mo. Since yung audit procedures still belong with the Commission on Audit. Yun ang palagay mo. You're talking of procedures, pero no compromise nga yung mga dokumentong gagamitin ninyo. Eh. Kasi binigay mo nga si, Sabi ko nga sa'yo, walang kasalanan ang committing ito sapagkat sinabi na ka, binigay mo without advising them. Sana man lang, sumulat ka man lang, and then the committee, malay mo, they have way with their options. Baka sakaling hindi ganito nangyari. In this particular case, alam mo, ito, no? So basically, na-compromise na nga yung mga informations na naibigay, no? Pangalan ng mga tao, how much yung mga naibigay, and so on and so forth. Now, sabi dito ni COA, hindi naman daw po na-compromise yung procedure. Okay? Siguro, yung procedures nila when it comes to auditing, very general every CPA, every auditor most probably have an idea. If not, sabihin na lang natin ganun ka in-depth, pero at least the very foundation on how you do the auditing. It's a general knowledge applied by everyone who's actually doing the same thing. Maybe uh, whether or not you're a member or you're an employee of COA. Diba? Given na tayo doon. Scratch tayo doon. But the thing is, when it comes to confidential fund, there are special procedures being used on how they conduct the auditing. Even the informations in that. Tandaan nyo po, sa bawat gastos ng confidential fund, meron din po yan tinatawag na mga reports. Kung ito ay pinagkagastusan mo ano ang naging report mo patungkol doon? Hindi lang about monetary but the result of your project. ba? Diba? Nagamit maliban sa kung nagamit ba ng maayos yung pondo, eh naging effective din po ba ang paggamit ng pondo sa particular na project or mission? Diyan sa, pag, sa, sa confidential fund. Hindi ba? misa kasi hindi na natin alam, siguro para sa inyo, kung maaalala ninyo, yung first few months na ina-address ni VP Sara ang tungkol sa confidential fund. Mainit na mainit daw ang makabayan block tungkol sa confidential fund. Only because they know, especially sa DepEd, they know na naghahanap ng link si VP Sara. Okay? Na pwedeng magkonekta between, at eh, dito kila Franz Castro, kay Brosas at kay Manuel. We don't know what kind of a deal. Pwede tayong mag-isip, pwede tayong magkaroon ng sabihin na lang natin, hypothetical. May sa hypothetical to mga taga-kongreso eh. Pwede tayong magkaroon ng hakahaka. -haka. Most probably ang nangyari ganito. Pareho kasi ang kaaway ni ano eh, ni Romualdez at saka ni ano eh. Gusto ni Romualdez daw maging presidente by 2028. 'Di ba? At the same time, ang gusto ni VP Sara is ma-extinct, no? Maging insurgency free ang Pilipinas. Yes. Eh paano kung sa ginagawa ni VP Sara, makuha niya yung link na hinahanap niya between dito kila Castro at saka sa mga CPP. Eh di basag sila. Rebellion yung ginagawa nila. Terrorism ang ginagawa nila. Di ba? Mm. Kung ano man ang pwedeng ikaso, kila Castro. So they have to, of course, save their asses. Paano? kailangan nilang i-eliminate yung common enemy nila, which is si VP Sara. And with that in mind, nakapag-concoct sila, nakapag, nakapag, tawag dito, nakapag-plano sila, no, ng isang paraan to eliminate VP Sara. It's either you impeach her, no, you neutralize her, You assassinate her? Kahit anong paraan nyo natanggalin ng isang Sara Duterte, mag retaliate ang taong bayan. Tandaan nyo, taong bayan ang naglukluk sa inyo. Kaya taong bayan din lang ang magtatanggal sa inyo. ba? Diba? Take note of this. For the last what? For the last 12 months or more. Nakatutok pa rin tayo sa 125 million na ginastos ni Inday Sara na confidential fund. Wala pa tayo doon sa 2023-2024 confidential fund niya. Na binigay nila. Tama ba binigyan ba siya? Oo, 'di ba? Oh, diba? Oo. balik tayo kay Koa. Narinig mo kanina, nagsalita ang aming speaker. Sabi niya, let us strengthen the institution that uphold our democracy. Pero po, doon sa ginawa po ninyo, did you strengthen the foundation and the independence, the authority of the COA as enshrined in the Constitution? Um, Mr. Chair, dun po sa compliance po namin, we emphasized on the com uh, confidentiality of the information. So kami din po uh, hindi rin po namin inexpect that it would be released to the public. In, the in This part, I find her very stupid, as in this part. Kaya manood ka ng mga Senate hearing or dito sa House of Representatives wala silang lahat yan nilal binubulat lahat nila, nilalabas nila. ba? Diba? Ito hmm. yung part na sinasabi ni BP Sara in one of her interview. Lahat ng documents ng confidential funds niya, binulat-lat na sa public. Which, as I've said many times and over and over again, this will actually compromise the safety and security of all the informants. Diba? Of all the informants. Hindi mo alam ang nature ng pagdinig dito sa House of Representatives. This is always public. Ikaw naman. How can you say na hindi mo alam? Sa inyo po kasi confidential. Iba po yung iba po yung modality nyo because this is audit. Pero once na binigay mo dito, the House of Representatives and all the committees will conduct and undertake meetings publicly. Wala po kami private meetings. So pag sinabi mong hindi na compromise, opinion mo yun eh. Opinion mo. You are not in a position to tell us na hindi na-compromise. Only time will tell. Siguro po, dapat pinaalam po ninyo. The, the fact that you did not even inform the commission proper that there is a subpoena sent by the House, dapat sana ganun eh. How can you say that? Okay. Kayo, tatanungin ko kayo, tatanggapin nyo ba as an excuse na in-emphasize ni Koa uh, na itong mga informations na to ay confidential. Diba? At one point iisipin mo, okay, sige, acceptable naman na uh, ay in-emphasize mo. Pero, may magagawa ka pa ba pag nilabas ng mga taga-committee yung mga information na para sa inyo ay confidential, pinasaya sa inyo yan, na nakalagay mismo sa na envelope na confidential. Pinasa sa yan na limited lang ang mga taong makaka-open yan. Limited lang yung mga tao na makakasilip dyan. Ngayon, limited pa ba yung mga taong nakakita ng laman yan? Diba? pinag-uusapan natin saan napunta, sino mga binayaran. Pero hindi rin natin pinag-uusapan kung yan bang mga pondo na yan, maliban sa nagamit ng maayos, gano'ng kataas ang success rate ng mga information na nagamit para sa isang mission, sa isang project. Kung yan Ganito lang yan, guys, no? Kung iintindihin natin mabuti. Itong taong to, binabayaran ko to provide me a specific information para malagay ko, no? Magawa ko yung mission ko. Kung bayad ako ng bayad dito at hindi ko nakukuha yung reason kung bakit ko binabayaran yan, then pag-usapan natin saan napunta ang perang to na ibinabayad mo sa informant na to kung wala naman pala napapala sa mission nyo o sa project ninyo? Hindi ba? Pero paano kung itong perang to inilalagay ko sa isang tao, sa informant na to, feeding me, gathering information for me, And because of this informations, nabubuo ko ng maayos ang project ko. Nagiging mission accomplished ako dahil diyan sa information na pinanggagalingan ng informant ko. Hindi ba? Doon muna tayo sa success rate. Doon muna tayo sa pinagpupuntahan ng nung ano ng information. Saka natin scrutinize. Sisimplahan natin, guys. Halimbawa, binigyan ko kayo ng 10,000 pack galing sa pondo ng gobyerno. Halimbawa, taga-LGU ako. Binigyan kita ng 5,000 or 10,000. Panimula mo yan sa negosyo. Excuse me. pre, ilalagay ko pangalan mo doon. Oh. Si Juan de la Cruz, binigyan ko ng so-and-so money para sa kanyang panimula. Here comes the audit. Ano ang success rate nung binigay kong pondo kay Juan de la Cruz? Naging independent na ba siya from the government uh, ayuda? O pumupunta pa rin at umaaten pa rin siya dyan sa mga AKAP, AIGS, and so on and so forth? Ngayon, kung pumupunta pa rin siya ron, ibig sabihin, hindi naging successful yung binigay ko sa kanyang pondo. Baka pinandriban, baka kung anong ginawa, and so on and so forth. Diba? O baka klinim lang nung LG na, oh, binigyan namin ng na 10,000 yan. Parang binigyan pala 5,000 lang. Itong mga taga-duwag ko, para na lang ano yung news outlet, They're creating an issue out of what? Small part of the entire context. Pero pag nakita natin yung buong konteksto, doon lang natin marirealize, itong mga putang inang to, tinatarantado lang tayong Pilipino. Di ba? Alam mo at one point, hindi ko rin masisi pagiging gullible ng mga taga-Kowan. Kasi with full trust and confidence, nag-comply sila sa tawag ng duwag ko. At one point, pag hindi sila sumunod, i-contempt din sila. Kasi nga, hindi alam ng duwag ko kung ano yung mga limitations nila. And just like what VP Sara have shown us sa huli niyang visit dyan, ano ba nangyari? Pinatunayan niya lang sa mga Pilipino na hindi alam ng mga taga-DUWAGCOM ang kanilang mga ginagawa. Or rather, sorry, hindi pula DUWAGCOM sa committee ng good governance. Diba? Tapos member ka pa ng committee ng good governance and public accountability. Tapos yung chairman mo, abogado, hindi alam kung kun sino ang pointing authority. Hindi ba kayo natatawa dyan? Diba? Ulitin natin. Kung kaya tatanungin ko. Katanggap-tanggap ba yung irarason ni ni Kowa? Na in-emphasize nila na yung mga bagay na ibibigay sa kanila are confidential. Dahil galibol ang mga taga-Kowa, naniniwala sila na naiintindihan ng committee ng good governance ang sinabi niya. So, tinanggap at binalatlat yung mga information na yun.